Okay, ito po yung ano namin, general meeting na kainan. Shoutout muna, shoutout. Drone shot! Woo! Shoutout! Shoutout sa family ko. Shoutout daw kay Ninay na hindi ayoko! Ay, di na Nelly. Hello! Ang sarap, nabusog kami. Bukas naka-upload na to Shoutout sa family ko, sa asawa ko, sa anak ko. Wala akong masabi. Shoutout sa pagkain namin dyan. Ginapit ko, ginapala, ginapusa. Ang dami na busog ka ba? Wow, ang sarap ng cake ni Ma'am Dana. Sarap lang yun. Bigyan naman sa amin mo, Ping. Napakasarap po ng pagkain. Napakasaya ng ano mo, comment. Shutdown na. Na-comment, shoutout. Pagtelyo. Ano hati mo? Sarap. Oh, Wala. Solo mo, Big. ano yung pagkahan ko? Hindi ka nakain yan. Ako hindi na sa'yo, Big. Hindi ka mahilig, ako mahilig. Oy, maayaw. Uy, mga ayaw mo. Okay. Mga ayaw. Dahil baka malaman ito, ha? Kaya lang. Hindi na gusto ko pwede. Sabi ni Sean na, sana raw ito araw-araw pagkain ko lang, yung minuto. Hindi malamig, tapos sabi malamig. Oo. Hindi ko sa camera mo eh. Sabi ko tayo. Sabi sa akin eh. Shoutout kayo sa family ko. Alam mo kayo si Ninay. Shoutout sa akin si Ninay. Hindi kayo niya, kailangan din yung paligap. Pag mo muna linis yung grease trap ko. Ang gawin mo. May ingay dyan.
Lewag. Ganyan lang sa ano. Ninay! Hindi mo na kaya. Follow niyo yung page ni Sir, ha? Sir, ano page ni Sir? I-send ko to sa ano? Sa GC. Yeah. Tapos sa YouTube. Sir, lagyan mo na background music, ha? Di mo yan, ha? I-edit mo na lang yung background music. Oo nga, di ba? Ang music, hanapan ko ang music niya. Yung ano, parang farewell type na parang kay Ninay. Farewell to you, my friend. Oh, sir, thank you for that. Hindi natin. Alam naman. Hindi nagamit yan. Namula ka. Kaya kasi. Kahit na sir, kahit pa kayo pataw. Paano galawang back to back? Ihipon ba? Back to back. Wala pa ba isasara? Pineapple, bigyan niyo pineapple, sir. Pineapple. Namula din. Ito pang pawala na ano? Wala na nga siya, sir. Wala na ito. Pero mag pineapple. Kaya nga sabi ko, di ba, guys, mas, di ko pa naman Thank you guys. Sobra guys. Shout out. Kailan na sa inyo, yeah. Yo. Ay, napano na ka na sa atin. Ay, nakakamit mo. Pero music na ako lang music na lang. Thank you. Ako lang, stop. Ako muna ako. Sa uwi sa ako, ano naman ako, bilang ama ako. Balutin mo ako. Di ba kayo titipigil sa sir ko? Eh, pwede nyo naman natin yung may chip. Kapatid niya, yung bagong bravo dito pa lang. Hindi na magbalot, nang balutin mo ako. Yan yung balutin mo ako. Ay, hindi. Ba't babatin ko?
Yan po, ang disaster na nangyari ngayon pong kainan namin. Nawala. Nasaan na sila? Sila bigla. Ano nangyari? Ito pa rin partida, buhay pa din. Ang champion. Ang champion. Tumigil lang. Bigla yan. Ang champion. Ang champion lang. Maka lang naman. Ang champion. Champion of the year, Kaplay. Okay, dito na namin tatapusin yung vlog ng kainang Jenny. Bye. Peace.